grade 1 pa lang sila or grade 2 pa lang sila, tinuturuan na sila ng mga math teachers nila ng algebra. So, wala po tayong number property, transposition, multiplication table, and integers are the two most important math skills. Hello everyone, this is Dr. Esperanza, and kung bago kayo sa channel ko, ako ay gumagawa ng mga math videos dito sa YouTube channel ko. At for today, uumpisan ko yung aking series of videos para naman sa mga baguhang math teachers na gustong matuto ng mga techniques kung paano magturo ng mathematics. And for today, we're going to be working on how to teach equations or simple linear equations sa mga students na baguhan sa algebra. At sa pagkuha or sa pagtuturo ng mga lesson tungkol sa pag-solve ng value of x or sa pag-introduce sa mga students natin ng algebra, mahalaga na i-emphasize ninyo yung importance ng multiplication table. So as harmless as it is, napansin ko sa 16 years ko or 18 years ko ng pagtuturo, yung mga students ko sa algebra and even sa calculus at saka sa trigonometry, nagsastruggle sila sa mathematics dahil yung multiplication table ay hindi pa nila na-master. So, I would suggest na pag magtuturo kayo ng math fundamentals or algebra sa mga students na ngayon lang nakakita ng mga equations in algebra, na ma-master muna nila yung multiplication table. And another important math fundamental na kailangang malaman ng mga students ay ang kahalagahan ng integers. It is extremely important na alam na nila kung paano mag-add, mag-subtract, multiply, at mag-divide ng positive and negative numbers. And meron akong videos ng pagtuturo ng integers na you can use para sa mga students nyo. So, multiplication table and integers are the two most important math skills na kailangan malaman ng mga students para madalian sila sa pag-intindi ng pag-solve ng simple equation. Dahil sa mga students natin, they are intimidated dahil every time makakakita sila ng math problems na merong mga letters, nakikita nila yung disconnect kasi all throughout their lives, from grade 1 up until grade 6, ang nakikita lang nilang mga math problems ay mga math problems tulad nito. At pag nidagdagan na natin yan ng mga values ng x or variables na x, y, and z, nagkakaroon na sila ng anxiety sa mathematics kasi hindi sila usually nakakakita ng problem na merong letters at ng merong numbers. So, ito yung properties of numbers na makikita at pag-aaralan natin or kailangan nyong i-emphasize sa mga students nyo. Yun yung additive inverse and multiplicative inverse. So mahalaga na malaman ng mga students yung language na ginagamit natin sa mathematics. Dahil nga, every time na nagtuturo ako ng algebra, lagi ko sinasabi sa mga students ko na ang pag-aaral ng mathematics ay parang pag-aaral ng foreign language. Kailangan alamin nyo kung paano magbasa ng math symbols, magsulat ng math symbols, at gumamit ng mga math symbols and properties para mas maintindihan ninyo yung flow ng mga equations sa mathematics. So as a teacher, obligation nyo na turuan at i-emphasize sa mga students yung kahalagahan ng terminologies na ginagamit natin. At yung terminologies na gagamitin natin today, na hopefully gagamitin nyo rin sa pagtuturo nyo ng algebra sa mga students nyo, would be the additive inverse and the multiplicative inverse. At dito, additive inverse, ito yung ating properties of number na kung saan iisip ka ng number na mag-i-equal dun sa number to 0 by adding or subtracting them. So for example, meron tayong 7. Ang additive inverse ng 7 natin, alam natin, would be negative 7. And the reason why it's called the additive inverse is because kapag in-apply natin yung operation na yan dun sa 7 and negative 7, it will equal to 0, which is the inverse of addition or any number in addition. So if meron tayong 7 minus 7, it will equal to 0. So yun yung additive inverse na tinatawag, at ito yung mathematical term na ginagamit natin sa pag-solve ng mga equation. At kung meron tayong number na negative 2, ang additive inverse niyan would be positive 2. And the reason again, dahil ang positive 2, kapag pinagsama natin siya with negative 2 or in-add natin siya, it will equal to 0. Because negative 2 plus 2
is equal to 0. So yan yung isa sa mga terminologies na pwede nating i-share sa mga students natin kapag magtuturo tayo ng algebra on linear equation. Another math term na ginagamit natin sa pag-solve ng equation would be the multiplicative inverse, wherein kailangan makaisip ka ng number na kapag minultiply mo doon sa number na yon, it will equal to 1. Kasi yun yung inverse ng ating multiplication operation. So for example, meron tayong 7. Ang multiplicative inverse ng 7 would be 1 over 7. And the reason it is 1 over 7 or simply the reciprocal, dahil pag minultiply nyo yung 7 and 1 over 7, it will equal to 1, which is the inverse operation of multiplication. And if we have numbers like negative 2, its multiplicative inverse would be negative 1/2. And the reason again why it's negative 1/2 is because if you multiply it, it will equal to 1. So those are the two basic math fundamentals na kailangan nyo i-emphasize kapag magsosolve kayo ng mga simple linear equation. So sa pag-introduce ng pag-solve ng one-step equation or two-step equation or pag-solve ng linear equation, lagi kong sinasabi sa mga students ko na 7th grade, 8th grade at 9th grade na noong grade 1 pa lang sila or grade 2 pa lang sila, tinuturuan na sila ng mga math teachers nila ng algebra. So ito yung itsura ng algebra problem na na-introduce sa kanila noong bata pa sila. At kapag ginagamit ko itong example na ito, nakukuha nila yung connection doon sa lesson na nalaman nila or natutunan nila noon doon sa lesson na gagawin namin that time. At ito yung isa sa mga equation na pinapakita ko sa mga students ko pag mag-introduce ako ng lesson on solving linear equation. So I will ask them na ito yung sample problem na pinapasagutan sa kanila ng teacher nila nung grade 1 pa sila or grade 2 pa sila. So to complete the equation, I will ask my students ano yung number na kailangan nandoon sa box para maging equal yung ating expression equal to 7. And they will be quick to answer na yung number na nasa box will be equal to 2. It's because yun yung alam nilang gawin kapag na-present sila ng problem tulad nito. At kung meron silang problem tulad nito, a box minus 3 is equal to 8, what is the number in the box? And yung mga students, they will quick in answering or giving an answer that will make the equation true. So yan yung mga technique na ginagamit ko kapag nag-i-introduce ako ng algebra sa mga students ko na ngayon pa lang nakakakita ng algebraic equation kasi sa pagtuturo ng mathematics, it's extremely important na makakakuha kayo ng lesson na pag-aralan na nila noon na mabilis nilang mai-connect doon sa pag-aaralan nila ngayon kahit yung equation na nakikita nila ay equation na in algebra. So wala na ngayong box, yung box was replaced by the variable x. At dito, papasok yung mga number properties na inintroduce ko, pinakita ko sa inyo kanina, na alam ko naman na kaya nyong ituro sa mga students nyo. And sa pag-solve ng x using algebra, meron tayong mga steps na ginagamit o ginagawa para ma-solve natin yung x. So hindi na lang tayo mag-guess or manghuhula kung anong number ang mag-i-equal sa x para yung x plus 5 is equal to 7. So, yung process ngayon, ang i-introduce nyo sa mga estudyante nyo. At doon papasok yung additive inverse. At yun yung pag-cancel ng 5 doon sa side ng equation nyo na may x kasi ang goal nyo sa algebra is to always find the value of x or to always find the value in the box. And to make sure that you will be able to find the value in the box, kailangan matanggal si 5. At para matanggal si plus 5, gagamitan natin siya ng additive inverse which is yung minus 5 na additive inverse ng positive 5. So, magsasubtract ka ng 5 dito at i-emphasize nyo rin sa mga bata na whatever you did on the left side of your equation, kailangan gagawin nyo din sa right side of the equation to maintain the balance. Dahil sa algebra, it's all about balance at ito yung gagawin nyo
dito. So ngayon, maiintindihan na ng mga bata kung bakit kailangang gamit o gumamit ng additive inverse sa pag-solve ng equation. And by doing so, this will cancel out because this will turn into 0. So meron ka ngayong x plus 0 is equal to 7 minus 5, which is equal to 2. And then, syempre, kung meron kayong x plus 0 is equal to 5, you simplify your answer at hindi mo na kailangan isulat yung plus 0 sa algebra, kaya x is equal to 2 na lang yung inyong equation. And then, makikita nila na kinect nyo yung number property na additive inverse sa pag-solve na equation. Now, ito yung isang process na medyo problematic sa ating mga algebra students na ginagawa ng mga algebra teachers or karamihan sa algebra teachers sa Philippines. Yun yung tinatawag na transposition. Pero sa totoo lang, wala po tayong property or number property na tinatawag na transposition or transposing a certain number for it to be x equal to a number. So, sasabihin nung teacher na nakagisnan ko noon sa Pilipinas, para daw matanggal si 5, itatranspose mo daw si 5 doon sa kabila. So, si positive 5 daw, magiging minus 5 kasi itatranspose mo at mag-iiba yung sign ng inyong number. Kaya magiging x is equal to 2. And this is not how we teach algebra to our students. Dahil pagdating natin sa calculus, sa trigonometry, statistics, differential equations, at mga math problems na tulad nun, mag-iiba na or hindi na mag-a-apply yung ganitong sistema. So, wala po tayong number property transposition. So, I would highly encourage new teachers at mga math teachers na veterano na gamitin po natin yung tamang pamamaraan sa pag-solve ng equation. At yun yung paggamit ng additive inverse and multiplicative inverse and to show them to your students at hindi yung transposition method na tinatawag. Wala po tayong transposition method. So, kung meron tayong x minus 3 is equal to a, ang ituturo natin ngayon sa mga students natin is yung additive inverse ng negative 3 at tatanungin nyo yung mga bata ano ang additive inverse ng negative 3 and they will say positive 3. So that is the number that you will add to the equation so that x will be by itself at whatever you did on the left side of the equation, yun din ang gagawin nyo sa right side. Kaya may plus 3 din dito to maintain the balance. Kaya negative 3 plus 3 will equal to 0. Kaya x na lang ang matitira at 8 plus 3 would be 11. So, ito yung additive inverse na tinatawag at ito yung paano i-present yung pagtuturo ng simple one-step equation sa mga students natin na ngayon lang nakakakita ng algebra. So, from here, pwede na natin siyang dagdagan. So, kapag alam na nila yung 2 examples na yan, magbibigay kayo ngayon ng mga examples na madadali lang. So, pwede na kayong magpasagot sa mga students nyo ng So, always make sure na before kayo pumasok or bago nyo puntahan yung panibagong skill sa pagtuturo ng mga algebraic equation tulad na yan, na master na nila yung lahat ng possible question na pwede nilang makita sa paggamit ng additive inverse tulad ng mga examples na binigay ko. And then, pag natapos na kayo sa pagbibigay ng mga yan, ibang mga answer dyan ay negative, iba naman ay positive, pwede nyo rin baguhin yung order ng inyong mga equation para ipakita yung commutative property ng bawat equation. So, pwede din 3 minus x is equal to 2. Pwede nyo i-present yung equation na ganito and solve for x. And then, pwede nyo rin itaas yung level of difficulty at gawing 3 equals 5 plus x. At hanggang sa ma-master na nila kung paano gamitin yung additive inverse sa pagsagot ng mga equation tulad na ito. So, yan yung first property, additive inverse ng equation or paggamit ng additive inverse sa pag-solve ng equation. Ngayon naman,
ipapakita natin yung multiplicative inverse. So let's say meron tayong equation at i-connect uli natin yung ating equation to something na familiar sila, which is the box method. So sasabihin natin or tatanong natin sa mga students natin kung meron tayong box times 5 equal to 45, ano yung number in the box para mag-equal to 45. At yung mga bata, madali nilang masasabi or ma-visualize or makikita na it's simply 9. You just multiply 9 and 5 and you're going to find or get 45. And then kung meron tayong box times 2 is equal to negative 10, ano yung number na kailangan nandun sa loob ng box para si 2 ay mag-equal to negative 10. And they will write it's negative 5. So doon makikita na nila at mapapansin na nila yung multiplicative inverse na tinatawag. At yan yung gagamitin natin sa pag-solve ng mga values dahil hindi na sila makakakita ng box. At instead of box, makikita na nila ay yung ating x variable sa isang equation. So ito na yung magiging itsura ng ating math problem kapag tinranslate natin siya into algebraic equation. At dito na papasok yung multiplicative inverse na tinatawag. Dahil kailangan nating ma-solve si x by itself, what you can do is to ask the students ano yung number that when you multiply to 5 will equal to 1. So you need to emphasize the property of the multiplicative inverse at yung number that will make 5 equal to 1 would be 1 over 5. So you will multiply 5 by 1 over 5 para maging x na lang yung matitira dito sa equation na to at makakancel na si 5 dahil 1 over 5 times 5 is equal to 1x. So now we have 1x equal to 45 multiplied by 1 all over 5 as well. At alam natin yung 45 times 1 over 5 is simply 45 all over 5 or x is equal to 9. Dahil 45 divided by 5 is equal to 9. And dito nyo mapapakita yung method ng paggamit ng multiplicative inverse sa pag-solve ng equation that's looking like this. At kung meron naman tayong equation tulad nito, we can also show them na instead of multiplying both sides by the reciprocal, we can also use a notation wherein dividing both sides by the variable of x, which is 2. So na-maintain pa rin natin yung balance ng ating equation kasi we divided 2 on this side and we also divided 2 on the other side. And by doing so, x is equal to negative 5. So yan yung dalawang properties na kailangan nyo i-emphasize kapag magtuturo kayo ng algebra using or solving equation using the additive inverse and the multiplicative inverse. At kapag nagtapos nyo na or napakita nyo na yung paggamit ng dalawang property, uulit-ulitin nyo lang na ganitong format na equation na ipapasagot nyo sa mga bata. Dahil ang key sa algebra na lagi ko sinasabi sa mga students ko ay yung kahalagahan ng practice. Dahil lagi ko sinasabi o lagi kong binibigyan ng analogy yung mga students ko na pwede nyo rin gawin. Yung aking analogy is laging sa sports, na sa sports, kung gusto mong gumaling halimbawa sa paglalaro ng basketball, kailangan mag-practice ka araw-araw para makapag-compete ka sa intramurals, maging varsity player ka, hanggang sa maging scholar ka ng university dahil sobrang galing mo. At yung mga yon, mga professional basketball players, na-achieve nila yon dahil nag-practice sila ng practice. Tulad na rin sa solve ng mga math problems. The more you practice, the more you spend time practicing a certain skill, doon ka lalo gagaling. So, paulit-ulit lang natin ibigay sa kanila yung mga ganitong examples hanggang sa ma-master nila yung equation. At bago natin sila pakitaan ng mga problems like 2x plus 3 all over 5 equals 8, or problems like x plus 2 equals 3x plus 8, and solve for the values of x.
make sure na yung fundamentals nila ay na-master na nila para ma-avoid natin yung frustration sa mga bata at yung math anxiety ay hindi nila ma-develop sa pagkuha or pag-solve ng mga math problems. So ito yung fundamentals na gusto kong ituro at gusto kong i-share sa inyo sa pagtuturo ng algebra. And again, if you happen to like my video, please like, share, and subscribe to my channel. Maraming salamat po. Bye!